I still wouldn't get married. I'll probably write a few songs about you and everything. Dami namin malunggay. Tut, tut, tut. Dun, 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 dun. Tada! So, kailangan ko tayo ng malunggay para mas masarap ang ating munggo. Tada! Let's go, babe! Yung sister ko pala yung nagbi-video sa akin ngayon. Yung youngest namin. Saan tayo dadaan? Dito na lang, balik. Si Tatay! Hi nila ba? Hi kanila. Hi! Tara, oh! Hi!
Punggos. Seryoso ka? Seryoso jud ko.